Dodong. Yung take up. Kasama na yung take up. Ah, bukod. Isang rice lang. Tsaka-tsaka. May report po yung pinauwi si Bryce. Hindi, pinauwi para mga dokumento niya. Oo, pinuntahan natin. Pinuha na, nadala na. Pero ito ang system. Nung natin sa bahay, dati, hindi na lang hindi Ayun ang maalam. Pwede po. Shout out, cash out, Maroko. Aljon, shout out, Ocampo, talaga. Kain po. Tate Robin, kain. Paano ibigay? Ano ulam mo? Gulay may, hindi ko naubos. Hindi nagkita-kita sila. Yan. Kaya isda. Sabaw, di ko ininom. Saan kay Matthew? Shout out. Tapos na ako, kumain. Pinubos yung gulay. Oh, thank you Lord. Busog din. Oh. Sige lang, sige lang. Tulog ka ulit maimbing. Binigay? Ano wala ulit? Gato. Shout out, Tatay Robin. Saan kay Matthew? Miguel Chart Mark. Ay, Kuya Robin. Shout out sa Kuya Robin. Kumusta Kuya Robin? Ate. Tagal. Wait lang Aljon ah. Wait lang, bigyan kita moderator. Ayos ko pa yung aking call. Sabihin mo, sungit yung host, di nagbibigay ng moderator. Wait lang po ah, may ginagawa pa ako. Naghahanap ako ng aking tripod na ayos ko. Yan, kitang-kita nyo ako rito. Ha? I give you moderator si Tita Au. Shout out Tita Au.
Kumusta dyan, tita? Wala ba natira mga ano? Yero-yero? Hindi, kahapon, ang lakas ng ulan. Hindi kita moderator, ano, Eljon? Aljon pala. Video moderator. Thank you so much, my friend. Mayroon ka na moderator. Sarap bulalo. May sabaw. Oo. Kaso di kumakain sarap bulalo pag tag-ulan. Masarap nga po yun sangkay Matthew, kaso di kumakain yung aking partner. Allergic siya sa baboy. Ay, baboy sa baka. Tita Au, Tatay Robin, sarap. Di pa ako gumana sa labas. Okay. Aljon, Ocampo, thank you so much. Salamat sa iyong pagpasyal. Ay, harang, tamsak. Akari Binlasco, shout out Akari. Musta Akari? Musta ba dyan sa inyo? Malakas pa rin ang ulan. Ito, ang lakas ng ulan. Hard ang ulan dito. Grabe! Grabe na to, grabe. Ulan. Kawawa yung rambutan ko ah. Right ko man. Matthew, hello. Ay. Lumakas ang ulan guys. Si Nando nagagalit. Ang Nando, bakit ka nagagalit? Galit si Nando. Yan! Oo, di ba? Para-paraan, para makapag-live lang. Dawan, gamitin ng utak. 12 viewers at 5 thumbs up. O, di ba? Kahit umulan na siya ng malakas, meron na akong panin. O, di ba? Angat. Busy linis dito sa bahay. Sa loob ng bahay. Gagawin. Oo nga po eh. Sige lang po, Ma'am Tita Au. Linis mo na, linis. Oy, tell viewers, shout out. 6 thumbs up, ulan na naman. Yes, Tatay Robin. Yan, Tatay Robin yung akin. Pinayungan ko yung aking live. Rambutan ko, tinumpok ko na 50. Marami ko. Ay, dami. Nanay Joleta Reyes, hello. Sabi ko, dalhin mo yung ringpok. Okay. Kala ko, init na eh. Ulan pala lalo. Tama na, dito naman ako eh. Nay Joleta Reyes, thank you so much, Nay. Kumusta po kayo dyan? Maulan po dyan, Nay. Maulan. Oy, 13 viewers, shout out. Aljon Ocampo, shout out. Salamat, Lord. Salamat din po sa iyo. Alan Official, thumbs up. Walang anuman. Thank you, Alan Official. Sa walang magpasyal ulit. Walang TikTok dyan, Ma'am Len. Si Aljon, Ocampo, ko lang, pin lang natin guys. Bago natin yung bisita. Galing kay B-Boy. Aljon, guys, yung hindi pa nakakadikit po kay Aljon Ocampo, please naman po, pasuyo naman mga kawaray sa ating bagong kaibigan sa Whitey Board.
Good morning, host. Miguel shout out. Oy, morning din po sa iyo, Ma'am Len Official. Shout out sa lahat. Sinsya na Ma'am Len kahapon, di po ako nakapag-download kasi maulan. Na yung cellphone ko, nilalagay ko sa bag ko habang naka-play. Hindi ako nakapagpaalam sa inyo po na umalis. Sinsya na po. Kaya, 50 lang, rambutan. It's okay lang ho. Salamat sa pag-support ko. Walang ano naman. Malakas mo. Len, thank you po. Len Official. Maraming salamat. Guys, dikitan kayo dyan. Baka hindi pa kayo nakadikit kay Eljon or kay Ma'am Len Official. Paano po yan si Ma'am Len? Kongkong ba kayo, Ma'am Len? Len Official? Kongkong. So, viewers at 8 thumbs up. Thank you. Busy lang po, busy pa host. Sige lang po, Len Official. No problem po. Okay. Eh, bili na rambutan. 50 lang. Uy, rabutats. Loving viewers, thank you so much. Yo, what's up, mga kawaray, panibagong harap, panibagong na lang. Like ko lang. Ay, nakalive tayo. Ay, Kuya Chat, Cooking Adventure, shout out. Habang parinda natin, guys. Yung linggo pa, tumpok natin. Araw na ngayon, Martes. Tumpok natin ang ating rambutan. Parinda mga kawaray. Kwenta lang tumpok. Hindi kami dyan. Habang may bagyong Nando. Sabi kasi ngayon guys, mga kamaray, Nando. Kaya, yung rambutan natin, di ganong madilig dahil sa ulan nga po. Siyempre, Miss Len, Miguel, shout out. Good morning din, sir. Kuya Tap, thank you sa Kuya Tap. Salamat. Thank you, Kuya Tap. Vlogger tayo guys. Vlog tayo guys, habang nagla-live. Vlogger tayo. Alright. Uy, naku. Wala na yung Nando. Wala na si Nando. Si Mang Nando, nagwawala. Kuya Ruben, shout out. Ren Official, shout out. John, Opampo, shout out sa iyo. Sa kay B-Boy, sa kay Grace, sa kay Matthew. Sa Gato, Glory Creation, Mine, shout out. Sa Nanay Jolie Carillas, sa 4 sister ng Tacloban. Ate Eva, Ate Gemma, sa Marvin, Ate Marvin. Thank you. Salamat sa suporta nyo guys. Habang nagla-live tayo, nagbablog tayo. 11 viewers in the house, shout out. Willie to eat, thank you so much Will for supporting my YouTube. Akari Velasco, shout out din sa iyo. Sangkay Matthew, shout out. Guys, what's up? What's up guys, what's up? Kuya Chap, shout out Kuya Chap. Lakas ng ulan mga kawaray, yung paninda kong rambutan hindi nabibinta kasi maulan. Ayaw nila ng rambutan, gusto nila mais,
talong yan, mga gusto ng mga tao na ito. Kaso, hindi ako nakaluwas kagabi kasi nga po, kadahilanan ay malakas ang ulan, malakas ang hangin. Kaya hindi ko tinangka na lang lumuwas kasi mamaya mapahamang pa tayo, stranded eh. O baka magbaha sa Balintawak. Kaya may stranded pa tayo. Mas malakas pa ang ulan. Ibaling unahin muna natin ang ating safe boat. Kasi ang panindahan dyan lang naman yan. Medyo ano na ulan. Hindi na mamaya maluwas sa ulan. Hindi natin kami tayo pa natin. Ay, sarap. Shout out. Kuya Ben, more. Yeah. Ng mais, ano? Kamote. Selabutan. Buat satu kwenta. 10 viewers, shout out. Welcome po, Kuya Tap. Ingat po. Aljon, shout out sa'yo. Thank you so much, Aljon. Uy, mayroon. Miss Crisalda Channel. Uy, Ma'am Crisalda, thank you so much po. Salamat po. Ang gala, nakatakon doon. Boss, rambutan boss. Welcome, Ma'am Crisalda, dalagyan ko ba ng ano yan? Moderator, kain tayo guys. Sige po. Tapos ka nang kumain. Yung lalaki nga, quick. Ang pinaglalaban niya, quick eh. Bumaba. Quick, kick yam, fishball. Piso, isa. Last ba yung nahuli man? 7 viewers, thank you so much. At 11 thumbs up, shout out sa inyo guys. Kaya 50 lang tayo. Wala pwede. Wala reply. Wala ka na-contact. Sige, Ma'am Crisalda, lagyan ko ng... Ha?
Kaya may jacket na po kayo. Sige, lagyan mo ng jacket. May jacket na po, Ma'am Rochelle. Tigit mo na lang sa ating mga kaibigan dyan para madagdagan ng subscriber. Hey Grace, huwag ka dyan mag-PG, mag-comment ka dyan. Alam ko andyan ka. Sakaling kita dyan. Comment ka. Okay, shoutout kay Grace. Comment ka dyan, Grace. Tuma ka ah. Miss Grace, ako lang. Hanggang siya raw. Rambutante. Kwenta lang, Rabutats. And viewers, thanks so much. Kumanda ka na, Mark Jo Waray. Kasali ka na sa challenge. Sana all. Well, Mark Jo, ulan ba dyan? Ingat ka. Oo, Barb. Kasi Dar. Official, maulan po. Kuya Tap, di pa mangyayari yun. Mag-chat ka ba kayo, Japper? Ano, nag-chat po ako? Chat ako ng kay Japper. Tinat nga ni Kuya Sir Sanisen na sabi ni Jeff, sali mo si Mark. Chat ako kay Idol. Binigay ko pa nga yung link. Aking channel eh. Yeah. Yan. Ay, di pala pwede dito yung ano kasi private ni Idol Japper. Basta nag-chat ako, Kuya Tap. Kasi pwede ipakita yung ano ni Jeff. Si Idol Japper, nakakaano mamaya may mag-chat sa kanya ibang tao. Kasi ang isasali lang ni Japper, mga solid super lang. Yeah. Bawal shout out, saka aray ka, bawal shout out. Tayo dyan. Wag naman yung ganun yung challenge niya. Lahat dami ano nun, dami agad kick it out, magbawal na shout out. Well, Mark, kaming mga kapatid mo sa Planet Soul, support ka natin. Uy, thank you, Barm. Thank you, Barm, Kasadjar. Di ba naman po ako kasali sa challenge? Pangarap ko lang naman yun. Kahit di tayo makagraduate, basta may sali lang. Ayun ang purpose ko. Kaya, salamat nga ako, napansin ako ni Japper. Nag-comment sa akin, pinost doon sa Facebook page, sa Facebook ko, Facebook profile ko, na pinost ko na nagtulong kami kasi may tinulungan kami rito na nagkakariton na nag-aasinda ng asin. Binigyan namin ng kariton na bago dahil sa mga kaibigan ko dyan sa sponsor sa ating mga kaibigan dyan sa YT. Nakita ni Japper nung pinost ko. Shiner pa nga niya eh. Para maniwala kayo. Nakakatuwa lang kasi napansin tayo ni Idol. Sabi pa nga ni Idol, ang galing mo. Nakakatuwa kasi, siyempre, kahit hindi ganun kalaki ang views, at least na-appreciate ko yung, ano niya, yung effort ko paggagawa ng kariton. Natanggal ng, pagod nung makipansin niya yung ating ginawa. Kasi, minsan lang ganyan si Japper magmamansin sa mga ganyan na nag-vlog. Nakita ko sa inyo. Nag-comment sa akin yan. Sabi sa akin, bye, pili ka. Share ko sa YouTube o share ko sa Facebook page ko. Sana eh. Sayang nga eh. Sinabi ko pa naman, both. Dalawa. Kaso pinapapili tayo. Sinare niya sa Facebook. Pero salamat pa rin. Kasi
napapansin tayo ng ating idol, si Japper Sniper. Dinner niya yan sa ano? Dinner niya yan sa community niya. Sa YouTube yun, magandang views ko. Guys, mga kawaray, share ni Japper yan, ha? Nakakatuwa lang kasi sinare niya. Ayan, oh. Wow, ang galing mo! Kuya Chap, shout out! Ano daw? Ano sabi? Kuya Chap, shout out din sa'yo, ingat. Hindi ba masarap ang gulay, Mark? Anong gulay? Ano yung mga presada? Yes, Barm, welcome you. Sabi ni Tatay Robin. Tol, Barm, kasi kailan laban ni Casimero? Casimero? Laban ba si Casimero? Part ng Soward community kasali. Oo nga po. Kuya Chap, Tita Au, shout out Tita Au. Miguel shout out Tita Au. Tatay Robin, shout out Tita Au. Miguel shout out po. Good morning, sabi ni Kuya Chap, Cooking Adventure. Tatay Robin, nag-live ka ba kahapon? Nagkaroon ako ng problem sa akin. Bili na, ma'am. Bili na. Rambutan. Malakas ah. Hindi ako kasama dyan sa Japan. Dito ako sa Mindanao na namatayan ako ng kamag-anak Kuya Tat. Congratulations po Kuya Bar. Kuya Barm. Tita Au, love you. Sabi ni Barm kasi support ako tol sa'yo pag nakasali ka. Uy, thank you Kuya Tap. Cooking. Sana nga po makasali tayo. Pero hindi pa tayo sure. Kasi mahirap ata pa challenge na idol ngayon. O paano pag bawal shout out, wala na, tanggal ka agad. Hindi makasabay sa comment, busy muna sa bahay. Silang po Tita Au, no problem po. Condolence po, condolence Barm, sabi ni Tita Au. Baka si Tita Au makasali din yan. O malamang, masipag naman po yan si Tita Au. Kaya hindi po ako naka-live, baka mamaya hapon na lang muna tayo. Tatay Robin, thank you so much. Salamat ala, umuulan, bagyong Nando. Oo nga po eh. Lakas ng bagyong Nando eh. Wala pa akong benta, rambutan ko. Bumabagyo eh. Okay, Tatay Robin. Mahalin na ako pa naman lumabas. Ngayon nasa bahay ako. Walang ganong lakas ng ulan. Nung lumabas na ako, saka na umulan. Condolence Tol Barm, Kasidar, sabi ni Kuya Chap. Kay Aljon Ocampo, shoutout sa'yo ah. Guys, baka hindi pa kayo nakadikit dyan kay Aljon Ocampo, pas dikitan nyo po. Hi, May! Miracle! Medyo! Shoutout sa'yo, Medyo. Si Miracle official yan, mga kawaray. Salamat sa pagpasyal, May! May tinda ko, rambutan. Kwenta tumpok. Thanks, Miss Carsalda. Kating ulan eh. So, lumalakas. Lumalakas guys ang ulan guys. Kaya mahirap po gawin. Alam mo naman ang mga customer, ng ulan, ayaw nila na rambutan na. Bunso, medyo shout out sabi niya no. Barm. Thank you, Barm. What?
Kuya Tap, Dan, dikit sa'yo, shoutout. Kuya Barm, nagalo shoutout, sabi ni Medyo. Medyo, thank you po, Kuya Tap, Dan, dikit. Ay, thank you, Aljon. Mga solid sower dyan, andyan yan sa aking live. Puro solid sower dyan, andyan. Tita Al, Kuya Tap, Barm, May, Medyo, si Miracle, Tatay Robin. Ano ba ba nandyan? Tatay Robin, magalang shoutout, sabi ni May. May, thank you May. Salamat sa iyong pagpasyal sa aking live. Bagyo rito sa Philippines. Bagyo Nando. May bagyo Nando. May bagyo Nando. Tita Au, hello, sabi ni May. Tita Dan, dikit. Oy, Aljon Ocampo, thank you so much sa pagdikit sa ating mga kaibigan dyan. Masisipag yan, Aljon. Dikitan mo yan mga yan. Pag nag-live yan mamaya, pasukin mo. Maraming mga, ano yan, mga solid na subscriber talagang legit organic viewers. Galing sa Sword community. Baka Sword din kayo, Aljon. Aljon Ocampo. Kilala niyo si Japper? Welcome po, me. Shout out sa Sword family. Shout out sa kasamahan ko. Salam, Police. Group Advocacy. Shout out sa iyo. Salam. Ay, tama ba? Salam. Salam. Police Advocacy Group. Thank you so much, Kuya Barm. Thank you so much sa iyong support. Nagkita kami nakaraan ng linggo ni Wangbu TV. Pumunta si Wangbu dito. Napadaan, hindi pala pumunta. Napadaan dito sa Novaliches, sinanap tayo. Ay, mabuti yung tinanungan niya, ay kumpare ko. Tinuro agad ako. Nakita ko, pinunta. Nakakatuwa. Pinost ko sa Facebook ko yun. At sa YouTube. Idol, dapat may mabag sa YouTube. Idol, mag-igan sa Lubiano Idol sa daming mga kawatan hari ng hiring. Kailangan pa rin mapapala dapat baha dyan sa Makalakanyang ng apoy. Aljon, hayaan mo sila doon, magnakaw. Aljon, balikan ko later sa bagas mo. Bagas ka lang, Aljon, harang. Ay, thank you, Ma'am Crisalda channel. Oy, Grace, mag-comment ka nga dyan. Comment ah. May premiere ako guys baka 11:30. Mahaba yun. Hindi lang kayo sumilip. Silip-silip lang kayo. Kasi medyo mahaba yung premiere ko. Maabot ng halos 2 oras. Paggawa ko ng kariton, hindi ko pa natapos. Ngayon ko lang Tatay Robin may upload. Aljon, hindi kami politika. Mga joker kami dito. Sabi ni Bob. Miss Crisalda, thank you Aljon Ocampo. Miss Crisalda, hello. Sabi ni Barm, hindi daw politika, mga ano kami. Mga jokers. Jokers. Grabe naman. Ay, na umaraw, medyo mabilang. Ibaba ang presyo ng rambutan at mais at talong. Dating 40, 50 na lang. 10 viewers at 13 thumbs up. Shoutout. Ay, shoutout sa inyo guys. I love you. Barm, bawal ang politika dito. Yes. Barm, President Dan Dikit. Ay, thank you. Aljon Ocampo, maraming salamat sa iyo. Hayaan mo yung mga na yan. Politika na yan. Wala tayong mapapala dyan. Pag ako nga may nagpapapray, pag galing sa sponsor ko, sa ating mga mababait na sponsor dyan, pag namimigay ako rito sa sa bangkita, sinasabi kay ba yan, kay Vargas? Sabi ko, hey, hindi ako Vargas, walang Vargas dito, sponsor ko to. Vargas lagi ang naiisip nila, porque nagbibigay ako ng rito palibre. Kay Vargas galing ba yan? Vargas, pinagsasabi mo. Dating dikit sa tayo Aljon, Pampo, sabi ni Miss Criselda.
Dati ano ba yan? Kay Vargas ba yun? Sabi ko, hindi. Walang sponsor dito ng Vargas. At dito kay Vargas, akin to. Sa YC. Kasi hindi naman tayo kilala talaga dito. Ang nasa Facebook ko lang na mga friend ko, yun ang talagang ano. Pero meron din dito mga nakakilala sa akin. At natutuwa sa ginagawa na. Pina-appreciate ko yung pinupuri tayo ng dahil sa akin. Waray, ganda yung ginagawa mo. Tumulong. Sabi mo lang nakaka-appreciate. Pero meron pa rin tao talagang na meron talaga tayong tao na mga ka-enkwentro na hindi matutuwa sa ginagawa natin. Kasi hindi naman siya marunong tumulong. Kaya di natutuwa. Pag hindi ka marunong tumulong sa tao, hindi mo ma-appreciate yung ginagawa ng tao. Di ba? Pero kung marunong ka tumulong, makikita mo. Diba? Aljon, shoutout. Salamat Aljon, ako po sa iyong pagtambay. Ba't wala si Bigoy? Nasaan na? Oy, Rabutats! Yeah. Nawala nito sa main channel ko. Aboy. Sige lang. Boss, Rambutan. Kwenta lang, guys. Kwenta lang yan. Laksan ko, baby. Gumamit ka na, baby. Oh, Yan! Uy, Rabutats! Yan! Inuman tayo sa Rambutan Agar. Miss Criselda, thank you po. Aljo Nocampo, thank you. Me, Dan, thank you. Salamat sa iyong pagbibigay. Thank you. Miss Criselda, thank you. Rambutan te, 50 lang te. Rambutan, 50 lang. Talaga. 10 viewers, thanks so much. Oy, 12 word do, shout out. Pag-team na! Oh, baka ka na, Word official down. Thank you, Aljon Nocampo. Yan, nag-live din si 12 word Aljon. Pasukin mo yung mga live yan. Siya si Tita Aw. Pag mag-live yan mamaya.
Pasyalan mo yan doon. Marami yan mga kaibigan na ano, legit talaga organic viewers. Maganda talaga yung ididikit sa iyo yung mga talagang nanonood sa iyo. Yan, organic mga viewers yan. Kasi so organic. Bili na ate ah. Bravo Tats, kwenta lang. Makaya mas galing yun dito. Galing. Ha? Sila. Kami. Shout out! Hoy, bili na! Kwenta lang guys. Ano ba yan? Ano ba yan guys? Wala yung bata doon. Sabi niya dito sa makama. Yan yun ang bato. Oo nga, yung bata siya Ang tapos bato. sabi niya. Kita pa yung ano niya. Iwan ng tito niya. Hindi dahil sa kasama. Kaya tignan mo na ano. Ang bato yan eh. Yan yun ang bato eh. Yung nahuli. Ang dami. Gumagawa ng katarantaduhan. Mabuti na si Justin. Mabait na bato. Mabait na bato. Pero then, yung na sumama dun sa rally din. Kaya yun ang bato eh. Tapos nung ano, nahuli na. Sabi niya, tito. Tingnan na. Tingnan daw sinabi niya. Sinabi niya. Hindi na siya kasama. 10 viewers, thank you. Miss Criselda, thank you so much. Ay, Chris Motovlog, shout out. Morning, tol. Morning din sa'yo, tol. Kumusta? Aljo. Ano sa'yo? Kampo, salamat sa pagbalikan kita. Bakas ka lang. Bakas mo, bakas. Grabe, itong talong. Sana, all. Jackpot, talong. Maganda talaga ang talong sa akin. Nay, Nambili na, ma'am. Ay, sa'yo. Saan taglan? Mahal yan. Chris Motovlogs. Love you, sabi ni Tolwardo. Aljo, no kampo, salamat. Balikan kita sa bakas mo, sabi ni Tolwardo. Sabi viewers at 13,000. Ano ba yan? Ano ba yan? Ataw dyan ah. Isa na lang yun ah. Sana all. Paldo. Paldo. Miss Chris, Sarah. Tapos yung naulit may fishball, may Ah. sakit sa utak. Kasi Ano natin sa Dami na huli eh. Nananawagan yung nanay niya. Ang dami na huli. Ay, sakit sa utak kasi nahuli na. Hindi mo Kaya yung pinaglalaban, fish bowl, baba daw ang ano. Calamaris, loko-loko eh. Sana all. Maria P. Good morning. Magalaw shoutout ang daldal. Hindi na at rambutan. Eh, 50 lang te.
Bagyong Nando, sumili ka na. Nabili natin. Ten viewers at Rain Morning, Sir Werdu. Oo nga, Maria P. Dito din sa Paranaque, walang tigil ang ulan. Solid yan si Maria P. Tolwerdo. Mag-japper. Sabi ko nga sa kanya nung pagpunta namin, dapat na pinakita mo yung yung video mo. O yung video ni Idol na pinanonood mo last. Kulit eh. Sipag yan. Si Maria P. Gusto rin niya mag-live kaso lang kulang pa yung subscriber niya. Gusto niya lang mag-live. Try na daw. Sarap ng isda. Tara. Mga tirato may isda nila. Kailangan nila yan. Bumali ang kahapon. Kwenta lang, 50. Bili na. Kwenta lang, te. Miss Grace, thank you po. Sino nagtinda sa mais nila? Wala. Wala nagtinda. Miss Grace, hey, Ma'am Shibing Kitchen, hello. Light 14, thank you so much po. Thank you sa palike, Ma'am Shibing Kitchen. Ingat po kayo dyan. Bagyo po. Malakas ang ulan. Bili nga ate ah. 50 lang. Nice, 50 rambutan. Rambutan, 50 lang, te. Hindi na, ma'am. Teka, 50 lang yan. Nasa poste ka ba? Wala. Dito ako sa kay nanay. Gawing libre, Granada. Ano, hindi lang fish ba yung sinabi niyo? Yeah. 9 viewers ha. 9 viewers at 14 thumbs up shoutout. Miss Zelda, thank you po. Salamat. Yeah. Oo na, panood siya. Laro na siya. Granada, gawing libre ah. Uy, ate, bili natin. Rambutan. Kaya 50 lang, rambutan. Rabutats. 50 lang. Kaya rambutan, 50 lang. Hindi naman rambutan. Tolwerdo, maraming salamat. Ma'am Criselda, thank you po sa pagtambay. Ma'am Shibing, thank you so much din po. Pag isang oras na tayo, 49 minutes lang. Kaya rambutan, 50 lang. Rabutats. Kaya rambutan, 50 lang, 50. Ma'am Criselda, thank you po. 7 viewers, thank you so much.
Maya. Paubos mo muna yan. Uy, bili na ate ah. Kwenta lang tayo tumpok. Rambutan. Ayaw nyo ng rambutan ah. Bahala kayo. Ito lang payong galing sa ano, kaya ilipat tayo yung poste. Hindi tayo sa poste maglagay. Wala dito na bilik. Huwag kang matakot, kaibigan. Mag-focus din tayo, wala na si Junjun. Oo, punta na dyan. Kape, kape. Let's go. Punta na po, ate, kuya. Yes, papunta na, sir. Papunta na ako dyan, guys. Guys, papunta na ako, guys. Papunta na. Papunta ako dyan, guys. Anong ayaw? Ayaw ng mata? Ang presyo ng rambutan. Ako nakakulong palayain. Yung mga matitino, ikulong. Ah, rambutan, Ben. Ay, 20 tuloy. 20 lang? Kwenta lang, 50. 20 lang yan. Ano ba? 20 lang. 20 lang oh. 20 ang, ano, ang 1/4. Presyo ng rambutan. Pati ng mais. Pati ng talong. Ya, uli ha. Walang bulok dyan. Basta tumpok. Goods. Pabat niya ako, Mike. Wala. Wala. Wala, nani. Mario, boss. 11 viewers, thank you so much. Kala ko di ka papasok sa kay B-Boy. Welcome, Mark. Ma'am Criselda, thank you so much. 20 lang, 20, 20, 20, 20, 20, 20. 20 yung alin? 1/4? Uy, putik na yan. Bagong gupit ah. Oh, gusto ko sa'yo. Puging-pugi. Pugi ka ngayon ah. Tao ka ngayon ah. Manakaraan Para ah. si Marcos. Ah, rally oh. Sabi ko, ibaba ang presyo ng talong. Ayan ah, 20 Hi, na shout lang. out. B-Boy TV. All word of thank you. Boom, B-Boy. Mga kawaray, mga kawaray. Di ako kasama sa rally. Di sana, wala na rin ako. Baka nasa kulungan din ka. Pero pag nag-vlog ka ron, kailangan di ka magsalita ng hindi magaganda. Ah, siguro ano. Ay, baba ang presyo ng rambutan. Basta ito po. Kwenta lang, 50 oh. 34. 34. Kwenta lang guys. Mga guys, mga guys. Mga guys, mga guys. Lock. Hatawan na lang. Locks, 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 locks. Pak yung kapido.
Wala pa nga ning benta. Hihingi ka na. Ataw. Bangay ko, ataw. Nakakataw ka ba dyan? Halos wala na bibili. Kung saan akong talong to. Kanina pa to. Puro forma. Forma, forma. Hoy, Ma'am Corsalda, thank you so much sa pakulay. Thank you so much. Thank you. Thank you. Sinsya nyo na yung mga nasa likod natin ngayon mga ano yan. Aljon Ocampo, shoutout sa iyo. Shoutout to sa talong. Shoutout. Okay na, si ano, nangasar. Balitan mo nga si Cedric. Okay, nangasar si Cedric Mine. Pakitumba nga. Shoutout. Wow, lumipad. Oo nga, may palipad. Si Ma'am Corsalda. Thank you. Talong. Mine, talong. Narinig ka rin sa amin. Ha? Wait. Tatay Robin, morning po. Sabi niya ano. Talong. Kulang. Parang kulang. Kulang. Talong. Kwenta lang, 50 guys. 50 guys. Kwenta lang guys, kwenta. Guys, 50 lang guys. Guys, kwenta lang guys. Talong nga. Guys, kwenta na lang guys. Guys, kwenta na lang, kwenta. Oh. Talong. Ma'am. Sabutan. Kaya nabili na si Ma'am. Bilan mo na ako, ma'am. Ma'am, hindi na, ma'am. Okay yun eh. Ano nang ipin niya, no? Ano yan? Tapos tisis ba yun? Boom, Ate Corselda. Yes, Lord. Aljo, salamat po. Thank you, Ma'am Corselda. Ba't yung pa eh? Bigoy TV, thank you. Bili na ate, rabutats. Ba't yung pa eh? Rambutan, bili na. 20 lang tumpok, 50. Ba't yung pa eh? 11 viewers, thanks. Boom, Corselda, Yahoo. Paano? Haluin sa ulo. Tatay Robin, sabi ni BBoy TV. Hoy, Tulungan ka lang namin. Palo? Ano? hoy, lubak-lubak road. Ingay mo naman. Sabi ko sa iyo, maririnig ka nun. Palo ka namin. Palo? Haluin sa ulo. Iba naman po. Palo! Di palo. Palo. Pamalo yun eh. Yes, B-boy. Well, magalang shoutout po. Papalo mo to. Kanina ka. Oo, pugi na ngayon. Marco? Napaka-pugi na. Palo natin to. Sana all. Kahit TV lang. Haluin sa ulo. Yan palo kita. Ako? Rabutats! Kwenta lang tumpok te, 50 oh. Wala kaya. Oh, sa may gusto lang, 50 lang to guys. Te, 50 lang ma'am. 50, 50. Te, 50 lang te oh. Ma'am, 50 lang tumpok ma'am. 50 lang tumpok oh. Nay, rambutan nay, 50 lang tumpok nay. Ayun. Lang yan. Ma'am, rambutan ma'am. 50 lang tumpok ma'am. Pakipalo po. Guys, Lai! Guys. Haluin sa ulo. Papalo? Hoy, tingnan mo ako dito. Basher. Magaling yan lang. Nagdala eh. Ulan kasi. Dami na nangingi sa akin eh. Hindi daw mahinila. Salang. Mahal ng sticker. Oo, magkano pa ba tawagan mo siya?
Meron pa ako sa bahay. Ito na mais. Yes. Totok, dalawang city ko. Alis muna ako. Wala yung bigas. Super talan. Hold up pa ako. Aray ka, Tatay Robin. Hold up talaga. Sino tawag mo? Sino na? Raymond. 10 viewers and 15 thumbs up. Narito kayo dinari. Ay, gusto nyo na nga lang sa Ha? sasandalo. Umuwi yata ng Bulacan. Okay siya. Miss Crisalda, thank you po. Ayun na, boss? Yan, ganda rin. Kakatingin mo yan, G-Mart. Sige tayo. 10 viewers, thank you po. Boss, 50 lang, boss. Rambutan. Tay, rambutan, te. 50 lang, te. Hello? Tay, rambutan, 50 lang po. 50, bili na po. 50 lang. Sige na. Tamis yan, ma'am. Para rin. Sige na po. Ayun dyan. Buharin lahat. Ayun. Saan po? RR yan, ma'am. RR. Oo, RR na yan. Oo, gaganda yan. Umili ka na dyan. Sino na? Isa lang? Maganda yan. Ilan ba? Dalawa? Hindi ka sumama sa rally? Hindi ka sumama sa rally? Rambutan, ma'am. 50 lang, Ha? ma'am. Ano guys? Tay, rambutan, Te. te. 20 lang. 20. Dalawa na? Comfort na isa. Sino sarap? Hindi, tatlo. Ano na? Apat, 25. Mga apat na piraso, 25. Tatlo 140 para naman meron tayo. Isa pa? Ha? Thank you so much po. Bili na ate, rambutan, boss. Kwenta lang, boss. Hello? Bili na. Quality. Yan ang bilis ng paupan. Sino? Sis, lahat ng paupan. Sino sis? Sino sis? Kasama ko ako, ay ng linggo. Ah, yung babae. Ano Jowa mo ba yan? Wala. 11 viewers, thank you so much po. Boom, Matthew. Ano yan? Ano sinasabi mo? Hi, isang kay Matthew, boom. Hi, sis Matthew. Biboy, boom. Hi, Grace. Mag-comment ka dyan. Ano ba? Wala ka maubos na sila, Loy. Yung dalawang birthday. Huli na ate. Okay, dumating ko. Oy, rambutan, te, rambutan. Huli na ate, rambutan, te. 50 lang.
Salvador, thank you so much, viewers. At 16 tampok siya. Tayo rambutante ah. Matamis, matamis. Matamis eh, matamis ah. Ini, matamis ah, misi. Matamis ah, mas kaya yun. Ay, bilhin natin, rambutan. 20. Ay, ko lang, 50. Thank you. Eh, boss. 40 ka natin. Bilhin na, boss. 50 lang po, 50. Ako, tulis kayo. Eh, bilhin natin, 50 lang. 40 ka lang. Share out. 20 lang, ma'am. 40 lang kalahati. 40 kalahati. Bilhin na, ma'am, bilhin na. 40 kalahati. Boss, rambutan, boss. 40 na lang kalahati yan. Rambutan, tayo, rambutan. Oo, ataw yun. Nakapit ka na lang tagal. Word of boom, thank you. Okay, B-boy, maraming salamat. Lokot ko. Bilhin natin, rambutan. 50 lang po, 50. Te, 50 lang, te. Boss, 50 lang. Ma'am, bilhin na ma'am, 50 lang po. Tatong po. Kwenta lang, te, 50. Boss, 50 lang po, rambutan. 50 lang, 50. Kwenta lang po, 50. Compressor da, thank you po. Lagyan mo na maraming sili. B-boy, boom. Salvador, maraming salamat. Compressor da, thank you rin po. Salamat sa pagtambay. Okay, B-boy. Yay! Talong na! Talong! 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 Bilhin natin. Anak mo ang gamot. 49. Pwede niya. Pero mo ko dos ka, Mark. Tapos yan eh. Ah. Na. Banya ka tayo, dalawang sa po. Lugar lang naman tayo dito. Ate. Bilhin na, boss. Rambutan. Rambutan. 20 lang. 50 lang, 50. Bort, di binibenta. Ano ka lang, awal.
Puntahan. Nag-aalok ako ng paninda ko. Andiyan ka lang naman. Halo? Maria Pay na lang sa raw. Bili na. 50 lang po, 50. Ah, 50 lang, ma'am. 50 lang, guys. Bili na, ma'am. Ay, talong tayo. Dapat nga si Kwan sa dalawang Bili na. Talong na? Talong na? Talong ka na! Talong ka na! Talong ka na! Talong ka din. Talong ka din. Puti ka na. Bili na, ma'am. Pabutan, ma'am. 50. Kilo dito. 20 bang more? Kwente lang. Kwente ka lang. Kwente lang. Ay, pero mga piso may... Kwenta lang po, 50. Kung masarap yung mo? Ano lagi ba yun? Ha? Bangan? Wala. Tinay. Hindi ako dalawa kasi tutumpok ko lang. 59 na ho. Dapat daw yan. 7 to. 70 na ako. Ano, ma'am? Ano po? Pero maulit ako. Bilangin mo lang ah. Dami ka na, boy. Muna yung barya ko, boy. Makakados pa lang, Mark. Mabutan ni. Inog na yan? Oo. Pwede tikman. No problem. Oo, pwede ko yan. Pwede tikman. Oh God. Kwenta. Basta. Oo, tamis yan. Tikman mo. Bili na, ma'am. Rambutan, ma'am. Ano gusto? Parang gusto ko na magpalit ng shota ah. Eh. Ano? Okay, try ka na. Hoy, bili natin. Ano ba lang kayo, no? Ha? Bumaba na yung sisip. Tita, salamat po. Si Drake. Haba.
na, huwag mo na pakita rito. Sino yan? Nag-live ako eh. Ito nga kasi magulo, Drake. Bitaw, love you. Kumusta? Ano yan? Maulan pa rin. Maulan. Kuman, ito yung magkakos. Bugso-bugso. Ang ulan. Hey viewers, thank you so much. Okay na, te? Hindi, kaya nga, okay na ba? Hindi ka na ba nag... Tsaka. Hello? Ano yun? Pila din ang ulan. Ilan? 20 lang. Okay. Ilan? Shoutout mga oral. Boss, si Drake! Thank you so much. Ano, Mick? Kaya naman sa'yo. Mamaya, bayaran pa kita. Wala pa bayad din. Oh, vlogger ka? Yeah, vlogger kaya? Pagpatuloy mo lang. Wala tayo. Drake, dala si na, Drake. Ilan ma'am, 50 lang po. Sige na. Rabo tatat. Thank you po. No problem yan. Agoy, sana hindi bumaba yung alin. Ah, bumaha pala ganun. General, nandun ba si, ano? Nandun si, wala naman ah. Subog-subog mo lang, Agoy, sana hindi bumaha. Diyan na, si General, Kuya B-Boy. Si ano yan, si Drake yun. Kala ko si General. Hindi. Si Drake lang yun. Baby. 50 lang tayo, 50. Kwenta lang, 50. May mga bakla yan. Magkano ka pa yan? Si Drake, nangungaw yan. Si Drake na makulit. Yes, makulit talaga yan dito. Sigaw na sigaw. So, ano yan eh.
Wala ba pista rito? Ayun, no? Wala ba pista rito? Hindi na, ma'am. Alam? 1 hour and 20 minutes, guys. Maganda rin tayo mamaya-maya. Ay, may premiere pala ako. Ha? 21 minutes left. May premiere tayo, guys. Kaso napakahaba yun. Kahit silip lang yun. Ay, dali, oh. Bubuga ako yun. Mga boy. Baka bukas ang pista rito. 24. Ano ba ngayon? Oo nga. 24 yun. Pesta rito. Pesta ngayon. Ma'am, bili na, ma'am. Bukas. 23 pala ngayon. Bukas 24 eh. Bukas ang pesta. Matao-tao yan. Tao lang. Bong! Basta! Basta, Bong? Basta, Bong? Hihinga pa. Amin. Inoperahan pala siya ba? Natira? Oo. Sa utak? Malamang. Naulo yata tama. Ano ba yung nangyari? Inatake na yun. Tapos bumagsak. Siyempre, ano yung ulo. Ay, bumagsak siya? Siyempre, hindi dumugo yung ulo nun. Pag hindi ang ulo mo, hindi dumugo. O mamamatay ang dugo sa loob nun. Operahan talaga yun. Saan di ka nag-mais ngayon? Sira pa ito nung linggo. Yan? Tumal nga. O mamaya, mag-uwi ako na. Yung linggo pa pala yun. Dapat. Linggo, wala na nga akong puhunan. Pares nga lang tayo. Sabot ko eh. Sabot mo ako pag kukuha ka ng... Ano tama? Ate ko nga, nang ano, hindi ko na igagaran. Lumalaylo ako sa utang. Hirap talaga ang buhay ng mga mahirap. Hirap talaga ang buhay ng mahirap. Kahit ang kayod mo, walang nangyayari. Kaya alam mo dyan, Walang namin nung linggo yung puhunan. Wala pa halos kinupo. Kasi daw kahapon, ulan naman. magkano ginawa mo? Unan. 8,000 puhunan namin. Tapos naubos din. Page 22, puhunan. Puhunan pa lang eh. Ito, meron. Tapos na pesta rito. Ay, sa 24 pala pesta rito. September 24. Kwenta lang, ma'am. September 24 ang pesta rito. Bukas nga. Bukas na. Wala naman pakain dyan eh. Wala namang pista rito. Di na tulad sa... Eh, nung araw talaga. Pag pesta rito, bongga lunes, malatag-latag pagkain dyan. Matamis po. Linggo, RR yan. Nandiyan. Kwenta lang, Ted. Kwenta, oh. Ay, patay na ka. Oo. Kain ka? And viewers, thank you so much. Alimar! Alimar. Yeah, ma'am. Watch nyo, guys. Yeah. Will you watch this? Guys. Watch. Vlogger. Watch. Guys, watch. I will.
kami na po na. Wala pong pambayad eh. Home na boom. Oy, Will. Thank you, Will. Joseph. Boom, Sir Will. Brick. Uy, putong ina mo. Oh. We'll take her the crack egg. Oy. Mahirap ang ano ngayon. Kumita. Mal. Kaya Elmar, shout out. Kaya ni Biboy yan, kaya ni Biboy. Yeah, drum. Place na rin ito bukas, ano, sa kay Matthew. No customer, oh, subsan. Yes. Ciao, shout out. Wala nga kayo dyan. Ay, siapa? Limite? Ha? Samayin ko. Uy, TV shout out. Doon na nga eh. Wasayaw si nanay. Boss, bili na boss. Blended. Sunod yung mukha eh, no? Sige, ma'am. $21 for 20, oh.
Matthew and Mommy's Word, shoutout po. Sabi ni Kuya Elmer Ugay. Kuya Elmer, maraming salamat po sa pagtambay. Yan ate. Thank you, shoutout po sa lahat, yo. Tama isa. 21%. 216. And 21%. Yan natin. Mura pa naman eh. Kaya. Ate. Nagkakagulo. 58. Nagkakagulo. Gilid te, gilid. Ay, rambutan na. 50 lang, 50. Ma'am, rambutan ma'am. Yan na ma'am. Nagkakagulo sila oh. Hello, 45. 58 daw sabi ni Marco. Marco, budol ka Marco ha. Ikaw ha. Sige, kuha lang, hindi. Kuha ng barya para maubos barya ko. Para tiba ka. 20. Makaka-20 ka na. 23 pa lang. 3 pa lang ba? Ako 20. Boss, kala. Ano tinda? Bye. 54. 10 viewers, thank you so much. Yan po. Rambutan. Kwenta lang. Aray pa kalate. 20 pa namang kilo pag di ka dinumog talaga. No? Vlog! Dito kami sa palengke. Nangalin. Papalat ng mais. Makaka-vlog. Maka-vlog. Kamaray. Mga kawaray. Binabagi na kami dito at binabaha. Ano ba? Wala ngang baha. Siyempre, wala na eh. Wala na ba? Bobo yarn. Baboyay. Bobo ka. Ugi na ngayon si Tama Marco. ko, tandaan daw ko. Tandaan daw yung mukha mo. Ugi na talaga si Marco. Tandaan mo din. Tandaan nyo rin. Mukha mo lang. Tandaan mo din. Tandaan nyo rin. Tandaan mo rin. Upal. Upal. Rambutan te, rambutan oh. Kaputan. Rambutan. Maputan. Rambutan. Pagkatumpok. Ulo. No. Almar, shout out, sabi ng BY TV. Guys, 8 minutes left. Ano na tayo ha? May premiere tayo. Salamat kay Ma'am Corselda sa kanyang pagkulay. Thank you so much. Kwenta lang po, 50. Hello? Ilan? 20 lang. 1 40 lang kalahati. 40. Dek, patingin ako sa cellphone ko. 40. Naning na vlog natin. Mga kawaray. Hindi ko mapapabutin ko na kapo. Ako, binagawa ang boss. Baboy. Tigalaw ng life mo. 56.
Lan, kwenta. Yan, boss. 50 lang, tamis. Okay, talong. 50 lang, oh. 50 lang, guys. Ayaw. Kaya 50 lang, te. Bravo, tats. 8 viewers, thank you so much. Talong, talong, mga kawaray, mga kawaray. Mga kawaray, mga kawaray. Talong, mga kawaray. Mga kawaray, mga kawaray. Ah. Wala ba si Aljun? Nagtago. Ngayon na pa yata yan, kapag binababa pa naman. Aljon, nakalive ka pala. Sabi. So, naka-live mo siya. Para live lang ba? Yan. Isang kay Macho yung ano ko. Dami mo na ito. Ayun natin. Wait, boss. Kwenta lang yan. Live. 5 minutes left, guys. May live tayo. May live, may premiere pala. Sorry. Nabago na sangkay. Thank you. Sabi ba? Nakagasgas ang iyong sasakyan. Talong, te. Te, talong. Tara, te, talong, te. Ganto. 50 lang, te. 50. Padway yan, Jay. One way yan, one way. Pwede pumasok dyan, kaso lakad. Mga kawaray, mga kawaray. Talong na, mga kawaray. Mga kawaray. Thank you po. Waray, pipit. Ay, waray, hindi pala yun. Pipit. Dami tubig. Daming water. Dahil basher. Dahil basher. Kung mabasher kayo. Okay lang. Okay lang. Pag ako sumikat, putang na, ewan ko lang. Saan? Kumangka. Kwenta ko. Sikat yan kung mamimigay kita ng 10,000. Oo. Para tao. Ano yun? Ay, ayuda. Okay na. Bye-bye. Sikat ka dun. Yung mga si Boss A. Diba? Ang laki na ng subscriber. Million views, million followers na. Ako sa kaya 2,000 eh. Yeah. Magkano nabinta mo? Dalawa. 200? 2,000? Benta mo? Ba? Ha? Ay, ang benta niyan. Nakapag 2,000 yan. Pero kung itutumpok mo yan, Hindi ko tutumpok yan. Ang bili-bili ng talong, 80. 80 mo lang. Mabili naman eh. 2 minutes left guys, mayroon tayong promote. Dito po yan. Ano? Mark. Wow. Mga ilang kilo pa ito, Mark? Abot pa Marami pa yan? 40 kilos? Oo.
Hello? Kain lang ako, wala tayo. Elmer, sige lang po, kumain ka lang. Hindi natin. Bravo tatat. Sangkay mat. Sangkay B-boy, thank you sa atin. Mainit sa daliri yun ko eh. Ang init. Ang pinasok. Ako, ang init sa loob. Sige, ano. Nasa lambot. Premier na tayo, guys. Premier. So, yung muna ako sa akin, Premier. Start na ang Premier natin, guys. Para sa 8-5 ko. Sarap gawin. Kaya kayo. Ang ba't na ganito? Ako yun. Sabi nga sabihin. Lipat tayo sa Premier ko, guys. Maganda ako sa live ko. Pagdating ng alas 12, isang kay Matthew, mag-live ka na. Start ka na ng live. Ito mahaba to. 1 hour mahigit to. Start na po tayo sa Premier. Pasyal naman po. Pasyal. Para sa night. 11:32. Good afternoon po sa inyong lahat. God bless. May Premier tayo, guys. Yung nakapin Premier ko yan. Pasuyo po. Marbs. Sa Jacuero Vlog. May Premier po ako. Pasuyo po sa Premier. Pasuyo. Nakalam ko eh, butik lang. Guys, lipat tayo sa Premier ko. Mag-end ako sa aking live. Thank you so much po. Ayan.
Go to the channel guys. Baba ko na yung link ko. Thank you, bye-bye. Bye-bye. Maganda ako. Premier na po tayo guys. Salamat po sa inyo. Thank you for watching. Mga lagi. God bless po guys. Diba tayo sa premier ko mga koray. Ganda. Thank you po sa inyo.